Nabibigitan ka na ba sa iyong mga pasanin? Problema man yan, reklamo o hiling, bukas para sa iyo ang linya ng pamalaan. Itawag mo lang yan sa hotline 8888 o lapit sa Presidential Complaint Center sa pamamagitan ng pagpunta ron o pagpapadala ng sulat o email. At yan ay siguradong tutugunan at aaksyonan sa tamang panahon. At makita niyo yan dito lang sa Linya ng Pagbabago. You dial 8888. Sumapit na naman ng oras para pakinggan ang inyong mga hinaing, solusyonan ang inyong mga problema at bigyang katuparan ang inyong mga hiling. Dito sa Linya ng Pagbabago, matyaga nating sisiyasatin at re-resolbahin ang mga reklamo, problema at hiling na inilapit ninyo sa hotline 8888 at sa Presidential Complaint Center o PCC. Identity theft po ang problemang iniharap sa PCC ng ating kababayan mula sa Sharif Kabunsuan, Cotabato City. Nalaman niya ito nung sinuspindi ng Department of Foreign Affairs o DFA ang pag-renew niya ng passport dahil mayroon daw siyang kaparehas na personal information. Alamin natin ang buong detalye sa report na ito. Pagtuturo ng kinder sa J. Marquez Elementary School sa Cotabato City ang trabaho ng ating complainant na si Sara Bansil. Masaya siya bilang guro dahil bukod sa ito talaga ang gusto niyang gawin, alam niya na malaking bagay ang edukasyon sa mga bata, lalo na sa Mindanao. 2006, umuwi po kami dito, kasama ko yung mga anak ko. Tapos, nag-continue po ako ng pag-aaral sa Notre Dame University, Cotabato City. Tumanda na po ako sa pag-aaral pero hindi po ako nawala ng pag-asa kasi ang pag-aaral po ay hindi para sa bata lang. Wala pong edad ang pag-aaral. Ang importante po ay meron tayong matapos. Okay? Pagpupursigi at pagsisikap sa buhay. Natapos po ako noong 2010 hanggat sa ako ay nakapasok po sa DepEd 2013 po. So eto na po, tinatamasa ko na po ang pagtatrabaho sa gobyerno po. 6 na taon na rin siyang nagtuturo kaya't inihahanda niya ang sarili sa posibleng pagkakaroon ng oportunidad sa mga training sa ibang bansa upang mapalawak pa ang kanyang kaalaman. At isa sa mga pangunahing requirements palabas ng bansa ay ang pagkakaroon ng passport. Hindi akalain ni Sara na dito pala magsisimula ang kanyang problema, dahilan para lumapit siya sa Presidential Complaint Center. Nung i-renew ko ang aking pasaporte noong May 10, 2000, itong present year, nung pinapabalik po ako noong June 6 para i-release po ito, hindi ko na po siya makuha. Nagulat ako kasi sabi suspended daw. Nag-issue daw sila sa akin ng passport noong 2016. Sabi ko wala po akong passport, ito lang po ang dala-dala kong passport. So sabi nila, ibig sabihin po ma'am, nagamit po pangalan nyo. Ayon sa inisyal na impormasyon na nakuha niya mula sa DFA Cotabato, may isang babae na gumamit ng kanyang identification para makapagtrabaho sa Saudi Arabia. Ang masakit, kinailangang isuspinde ang releasing ng pasaporte ni Sara kahit pa ipinakita na niya na siya ang tunay na nagmamay-ari ng katauhan na ginamit ng hindi nakilalang babae. Abala ito sa kanya dahil maraming oras na ang ginugol niya sa pagkuha ng mga lehitimong dokumento. Kung makakausap niya rin si Pangulong Duterte, gusto niya na masolusyonan ang issue upang wala na ring ibang mabiktima. Kung makakausap ko siya, hihingi talaga ako ng tulong sa kanya kasi alam nating ayaw niya ang korupsyon. Ang red tape po ay pinakaayaw niya. Ang panluloko sa tao ay ayaw niya. Kasi ayaw nating maloko at ayaw rin natin manloko ng kapwa natin. So dapat po, tayong Pilipino po, bilang Pilipino po, ay maging tama na po ang ating gawain. Tama na po ang paglolokohan, tama na po ang panggagamit. Hindi po nakakaganda sa ating sarili at sa ating bayan po yan. Tutugunan ba ng Department of Foreign Affairs ang problemang inilapit ni Sara? Matitigil na ba ang ganitong sistema para sa kapakanan ng mga kababayang nating nais protektahan ang kanilang personal na impormasyon? Paano kaya susolusyonan ng DFA ang problema ni Ginang Sara Bansil? Masinsinan natin pag-uusapan ang problemang ito kasama si DFA Assistant Secretary Frank Cimafranca sa pagbabalik yan ng Linya ng Pagbabago.
Malaking abala po ang idinulot ng hindi ma-renew ni Ginang Sara Bansil ang kanyang passport. Wala naman daw kasing dapat magiging problema kung hindi binigyan ng passport ang taong gumamit ng kanyang personal na impormasyon. Para mabilis itong marisolba, inimbitahan namin si Ginang Bansil dito sa linya ng pagbabago. Welcome po, Miss Sara Bansil. Hello po. Hello po sa inyong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ang mga sagot sa katanungan at solusyon sa problemang inilapit ni Ginang Bansil ay ibibigay sa atin ni DFA Assistant Secretary Frank Cimafranca na makakasama din natin ngayong araw. Welcome po, Asik Frank. Welcome po. Magandang umaga sa inyo. So yun po, nalaman po natin yung kwento ni Ma'am Sara tungkol dun sa ninakaw na pagkatao niya, yung identity niya dun dahil may nakakuha ng ibang passport na sa kanyang information. Ma'am Sara, so nalaman niyo yun nung nag-apply kayo ng renewal Opo. sa Cotabato. Nag-apply po ako ng renewal ko sa Cotabato City ng May 10. And then pinapabalik po ako for releasing on June 6, 2017 po. Ay 2018. Pagbalik ko po doon, sabi na sa akin, ma'am, suspended po kayo at hindi po kayo makakakuha ng passport. Nag-issue po kami ng passport sa inyo 2016. Sabi ko, wala po akong passport, maliban po dito. Sabi nila, kung ganun po, eh din na nagamit po ang pangalan nyo. So, medyo na ano po ako. Sabi ko, sinong gumamit at paano po nangyari yun? So, of course, nandun na po yung mga tanong sa akin. So, sabi ko, kailangan ko po makausap ang director mismo. Oo, yun po siya talaga hanap ko. Kasi gusto ko talaga malaman kung paano. So, sabi nila, wala. Sabi ko, babalik ako. So hanggat sabi nila, gagawa daw sila ng sulat, lahat ng documents ko ipapadala nila sa national. Right. Kasi ma'am, sabi nila, mariresolve yan. Madali lang po yan. So ako naman, hindi pa rin ako kampante sa madaling sinasabi nila. At gusto ko po mapabilis. Kasi nga sabi nila, ang daming cases na ganyan. Sabi ko, kung ganun ang daming cases, ano po ang solusyon na nagagawa ninyo? So akin, I am a professional. Teacher po tayo. At alam po natin kung ano ang tama at doon tayo sa tama. Sa pag ano po, binalikan ko, hanggat sa nung Monday po yon, mismo po director na ang nakausap ko. Wala rin po siyang kaalam-alam. Pinatawag po ang IT nila, kasi siya po yung nag-ano. Yun ang sabi, iba ang sinasabi. So, naiintindihan ko sila. So sabi ko, sir, I'm going to Manila National para po mapabilis ang aksyon. Sabi ko, kakausapin ko mismo yung nasa national. Sabi na, sige po ma'am, go, support po kami sa iyo. Kaya po nakarating po ako dito kila sir noong June 19 para po makiat po ako, then hinanap po yung lahat ng documents na pinadala ng DFA Cotabato. Nakita, pinapabalik po ako ng DFA National June 13. Naisip ko po ang layo po ng Cotabato City. Magpapamasahe po ako. And then may iwan ko yung trabaho ko, yung mga bata na tinuturuan ko. Mahirap po. Nakiusap ako sa DFA, pwede po bang i-entertain na lang po ako? And then, wala pong sa akin na, ma'am, kasi po yan po ang appointment. Balik ako sa taas, nakiusap ako lahat na, hanggat sa yung security guard na lang naghawak ng papel, nagpumasok siya doon sa directors, passport directors ba yun? Tapos yun, ma'am, wala po kaming maitulong. Sabi ko, ganun po. Ito po, ang nangyari, lumapit na po ako dito. Sa inyo po. Sa 888 po, nag-complain na po ako para po matulungan. But hindi po ako naghahanap ng anuman po maging problema po sa government. Kasi we are in government. At ang hinahanap po natin dito, paano po may tama ang tama. Yes. At yung mali po, hindi po natin pwedeng imali. Yes. Yun po ang aking nandito. At makukuha ko po yung identity ko. Yes. Kasi affected yun sa lahat po ng beneficiary na kung ba't kung may mangyari sa tao na yun? Correct. Mamaya may naman involved po siya sa ako. crime. Yun yung kinakatakot niya. Opo. Nasa abroad po siya. Takot ako. Kasama natin si Asik Frank ng DFA at matanong po natin kay Asik, sir, paano po yung nangyari sa kaso ni Ma'am Sara? How was a person able to steal her identity and get a renewal of her passport? Parang inunahan siya eh. Yeah. Based doon sa sa investigasyon na ginawa ng opisina namin, no? Kasi nung na-suspend yung application ni Miss Sara, automatic yun na subject to investigation doon sa
tinatawag namin na Passport Fraud Integrity Management Section, no? PFIMS. No? So, we gather all the documentation, no? Coming from Cotabato, no? And initiated an investigation, no? Kung yun nga, kung sino yung gumamit ng pangalan, kung saan ginamit, no? And then we were able to gather all the documents, no? Yung case file ni Ms. Sara, no? And I saw it only yesterday, no? Nakita ko na talagang ninakaw yung identity ni Ms. Sara. And how it happened was that yung tao na gumamit ng kanyang identity nagpa-renew kunyari ng pasaporte. Pero yung pasaporte na ginamit niya for renewal ay tampered, no? So pinalitan yung data page, no? So yung data page, nandun yung picture niya, yung photo ng tao na yon, pero yung biographical data na ginamit yung sa kanya, no? So yun yung so it was it's clear that the passport na na-issue doon sa tao na yon was obtained through fraud, no? And under the law, pag ang pasaporte ay nakuha through fraud, no? Sa paraan na panlilinlang, no? And paggamit ng mga falsifikado na dokumento, we can immediately cancel, no, that passport, no, without even notice, no? Right then and there. Pag sigurado kami na kinuha through fraud, we can cancel it. So yesterday I gave instructions to PFIMS, yung section na yan, to initiate the cancellation of that passport, no? And at the same time, to lift the suspension of the passport application of Ms. Sara para may process na yung Pero, sir, application. kasi nag-research din po mag-isa si Ma'am Sara, no? Nalaman nyo na nasa Jeddah, Saudi Arabia yung tao. And hindi kaya kakilala nyo or kikilala kayo nitong taong ito at nakuha yung information ninyo? Or baka naman may tao doon sa DFA sa Cotabato na siya ang nagbigay ng panibagong pangalan na ito na lang ang kunin nating identity. Pwede kayang ganun, sir? Well, tinanong ko si Ms. Sara kung kakilala niya. Sabi na hindi daw niya, wala siyang gano'n na kakilala na posibleng gumamit ng pangalan niya, no? And at the same time, sinabi niya na bakit naman niya gagawin yun na ipahiram yung identity niya when that is a very, very risky proposition, di ba? So randomly kaya yun, napili lang na siya yung nakawin yung information? Well, it's possible, no? It's possible na randomly or maybe may kakilala siya na fixer. Agent. Agent or whatever, no? There's so many things na that's still subject to investigation right now. So pwede naman po kasi na-track nyo rin po na nasa Saudi na, no? So pwede pong mahanap doon sa Jeddah itong nagnakaw ng identity ni Ma'am Sara. Through Pwede. DFA. Kasi yung tao apparently was deployed through POEA. No? So kung deployed through POEA, ibig sabihin may recruitment agency yan. Opo. No? So malalaman kung saan yung tao na yan. Kung sino yung employer, kung saan siya Makakatulong po ba ang DFA o dapat si Sara na ang mag-follow up po sa POEA? No. We will, that's part of our investigation. Ay, Because, maganda yan, because kahit yung agency na yan, ikuha natin yan. Ipaimbestiga natin kung bakit nag-deploy ng tao na Yes. na hindi totoong pangalan yung ginamit. No? So we have to find out if they have any liabilities. Yes. Ano po magiging sanction nung gumamit ng identity ni Ma'am Sara? Pwedeng kasuhan yan. No? And at the same time, she will have difficulty, getting
applying for a passport. No? So mapapa-deport po siya. Well, that will be the consequence. No? Once we cancel a passport, unang-una hindi na pwedeng i-renew yung pasaporte na yun. Pag i-present niya sa kung saan siya, sa Jeddah Sa immigration o po. sa Riyadh, hindi na pwedeng i-renew. No? So, yun yung consequence. And kung wala siyang pasaporte or kung hindi ma-renew yung pasaporte na yun, she cannot also renew her working visa. So, ang mangyayari dyan, i-issuehan lang siya ng travel document nung konsulado natin sa Jeddah para makauwi siya dito. Pilipinas. Tapos dito na siya kakasuhan. Kasi imposible naman niya sabihin inosente siya kasi alam niyang hindi siya yung nakalagay dun sa passport na yun. Correct. So, abangan natin yan, no? Kasi parang pag malaliman talaga yung investigasyon, pag uwi niya dito, alamin natin kung sino talaga yung tao na yon, ano yung tunay niyang pangalan, bakit siya nagnakaw ng identity ng ibang tao, baka meron siyang kaso dati, di ba? So, hindi natin alam. So, yun po yung aabangan namin, sir, ha? Kapag Well, that will be the work of the law enforcement agencies, no? Like the NBI. Kasi ito, we will endorse this to the NBI for further investigation and para abangan yung tao. No? Yes. Pag once na bumalik dito sa Pilipinas, then the NBI can take over. No? And, Kasi ASIC baka sindikato to eh. I doubt it na kaya ng isang tao lang ang mag-commit ng fraud of this level. So may kasama siyang mga... posible, yeah. And baka maya may kasama din po dun sa DFA Cotabato. Posible. Kasi, di ba, for example, ako, magre-renew ako ng passport. Pag sinabit ko po yung application po, kasama ko po yung naibibigay, yung lumang passport ko. And then, trabaho po ng DFA para i-verify kung yung passport na yun, talagang yun ba yung tao yun. Tama. So, kailangan po natin i-review yung ating mga employees po sa DFA. Yeah. Tama. Because yung mga tauhan namin, no, kahit saan man sila, they are trained, no, to detect kung yung isang pasaporte ay tampered. No? Madaling kanyan. Madaling malaman. No? Just by looking at the passport itself, alam namin kung tunay yan or peke or tampered. Or Pero yung hindi. bago nating passport, hindi na talaga siya matatamper. Well, hindi matamper. You can tamper any passport, but it's difficult. No? Yes. Pero yung nangyari lang sa yung kanya. tampering na hindi ma-detect. That's why yung nangyari kay Miss Sarah, we have to investigate to find out how it happened. Kasi dapat nalaman yon, no? Yes. Dapat hindi nakalusot Yes. sa processor yon. Kasi alam mo, Wheng, ang PCOO ang may hawak ng pag-print ng passport through our Apo production unit. Yeah. At of course, alam po ni ASEC Frank na in the past, no, yung passport na abutan natin yan na sulat kamay lang yung pangalan. Kaya Correct. nga pinalitan eh. At ginawang Tapos automated. dinidikit yung picture. Yes. At ginawang printed para mas lessen yung mag-counterfeit nun. Kaya lang, kahit na pala may ganun features, nagagawan din ng paraan ng sindikato na i-tamper pa rin. Yeah, but ngayon mas mahirap. Kasi before walang biometrics. Opo. Kaya nakakalusot. Madali siya, opo. Pero ngayon may biometrics, kaya dapat hindi makalusot, no? Kasi because of biometrics, meron tayong what we call the automated fingerprint identification system na pag nag-apply yung tao, malalaman sa database kung yung tao na yan ay naka-apply na before. No? So, yun ang nangyari sa kanya. Na nalalaman yun sa sistema. At least ma-identify nyo yung tao. Yeah. Balikan naman po natin si Ma'am Sarah. Paano naman po yung kanyang passport application? So, mag-iintay na lang po ba tayo hanggang isurrender yung lumang passport bago siya ma-issuean ng bagong passport? No. Ka-cancel yung... No, nandun sa Jeddah. hindi na hintayin. Kasi meron siyang lumang passport na ni-renew. And it was determined that that passport was really issued to her. So, ibig sabihin, talagang siya yon. The Sarah Bansil is really her real identity. So, makaka-renew na po siya. Plus, nag-present pa siya ng mga ibang katibayan, katulad ng Professionals Regulation ID, na she's a teacher. No?
At saka iba pa, may iba pa siyang mga sinabit na mga dokumento, no? To prove her identity. So yan, sapat na katibayan niya na siya talaga yung identity na yan. Anyway, pinapa-cancel nyo naman na po yung nandun sa Yeah, that is another thing. No? Yung cancellation, there will be a process, no, to do that. No? Basta ang ko pinag-utos ko na that passport has to be cancelled. So ma'am, ano pong masasabi ninyo na ito? Sinasagot na po natin yung problema ninyo. Actually, talaga ako, masaya ako. Kahit gaano kalayo yung Cotabato City, pinuntahan ko ang Manila para ma-solve po ito. Nagpapasalamat po ako sa inyo, kay Ma'am Ellie, siyempre po sa ating gobyerno po. At kay Sir po, nagpapasalamat talaga ako. Well, talagang ginagawa natin lahat, no, to protect the integrity of the Philippine passport, no. Kasi it's very important, no. Importante na alagaan natin yung integridad ng ating pasaporte dahil maapektuhan yung mga OFWs natin at saka yung mga travelers, no. Kasi imagine kung yung ibang bansa walang tiwala sa pasaporte natin, then maantala yung mga kababayan natin pag magta-travel, no? Kasi because other countries will scrutinize your passport, no? At pagdududahan ka na kung ikaw ba talaga ito or kung peke o tunay yung pasaporte mo, yung ganon, no? So that's why we have to ensure the integrity of the Philippine passport. Kaya itong mga ganitong kaso, talagang seryoso kami na we will investigate and prosecute people who are responsible. So abangan po natin yan. Yeah. Maraming salamat. Ayan, at nabigyan na po ng linaw at solusyon ang problema ni Ginang Sara Bansil. Maraming salamat po sa inyong pagtitiwala at sa pagbibigay ng lunas din mula kay Asek Frank para maresolba yung problema ni Ma'am Sara na inilapit dito sa linya ng pagbabago. At syempre, hindi po maayos ang problemang ito kung wala nga si DFA Assistant Secretary Frank Cimafranca. Maraming salamat po sa inyo na inyong binigay na panahon at oras para matulungan ang ating kababayan na si Ms. Sara. Susunod, mga taong nagyoyosi kung saan-saan at mga nagmumotor ng walang helmet. Aba, hindi natin yan palalagpasin. Ang mga pasaway na yan, bibida sa Do 30. Kaya tutok lang po kayo sa pagbabalik ng Linya ng Pagbabago. Anong oras na? Do 30 time na. Ito ang mga reklamong flash sa kwento at dapat ay flash din sa aksyon. Mga kababayan, di ba bawal na ang manigarilyo sa mga pampublikong lugar? Ano po itong mga taong walang pakundangan na nagyoyosi sa mga lugar na bawal? Pasaway at sadyang matigas ang ulo ng ilan nating mga kababayan pagdating sa pagsunod sa batas. Isang halimbawa ng pagsuway sa Executive Order No. 26 o ang National Smoking Ban na pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong May 2017. Sa pool kasi sa cellphone video ang ilang mga kalalakihan na naninigarilyo sa Taft Avenue sa Maynila. Ang masaklap pa, sa harap mismo ng City Hall ng Maynila ginagawa ang pagyoyosi. Enjoy na enjoy rin sila sa paghigop ng usok habang sinasabayan ng malamig na panahon at ang pag-ulan. Mukhang nagbubulag-bulagan din yata ang ating mga law enforcers dyan at hindi man lang pinagsasabihan ang mga pasaway nating kababayan. Nakunan din ng isang concerned citizen ang paninigarilyo naman ng isang jeepney driver habang namamasada sa bahagi ng Cubao, Quezon City. Halatang walang pake ang mamang driver sa kanyang mga pasahero na nakakalanghap ng usok mula sa kanyang sigarilyo. Mukhang nakasanayan na ng mga tsoper ang paghit-hit buga ng yosi habang nagmamaneho. Dito sa vicinity ng City Hall, dito kami nagsimula. Kailangan merong smoking zone at tapos yung mga employee namin kailangan hindi naninigarilyo. Ang buong compound ng Quezon City Hall, no smoking zone. So dito, ang ginagawa namin smoking zone, kung talagang gusto nilang manigarilyo, hindi mapilit, sa labas na ng compound, dito sa mga kalye. Pero pag dito sa loob, mananagot sila pag nahuli sila rito.
Nako, ipinatutupad na po ang nationwide smoking ban noon pang nakaraang taon. Pero marami pa rin tayong nakikitang violators sa kalsada. Choice nyo naman po kung gusto nyo pa rin magyosi sa kabila ng health hazards na dala ng paninigarilyo. Pakiusap lang po, huwag nyo namang idamay ang ibang tao, lalo na ang mga bata at buntis sa public places. Mas matindi po ang epekto ng secondhand smoke. Sa mga concerned government agencies po, lalo na ang mga barangay, pakihigpitan naman po ang pagpapatupad sa smoking ban na iniutos ni Pangulong Duterte para matuto po ang mga tao na huwag manigarilyo sa hindi tamang lugar. Kung ang smoking ban, Wheng, ay ipinatupad last year, ang pagsusuot ng helmet kapag sasakay ng motorsiklo ay mas matagal nang ipinatupad. Ang nakapagtataka dito, sa kabila ng mga aksidente sa kalsada, hindi pa rin natututo ang motorcycle riders na protektahan ang kanilang sarili. Tignan natin ang mga pasaway na rider sa video na ito. Hindi rin nakawala sa lente ng kamera ng mga cellphone ng ilang concerned citizen ang mga pasaway na motorcycle rider na walang mga helmet. Ang video na ito ay kuha sa kahabaan ng A. Bonifacio Avenue kung saan mapapansin na walang suot na helmet ang rider at ang angkas nito. Ang masakit pa, nakasakay rin sa motorsiklo ang mga bata na wala man lang kahit anong safety gear sa katawan. Tila di alintana ng rider ang peligro at posibleng matamo ng kanyang mga kasama sakaling maaksidente sila. Napansin din ng rider na kinukuhanan sila ng cellphone video kaya't bumagal ang takbo ng motorsiklo at pinalampas ang sasakyan na kumukuha ng video. Samantala, sapol din sa dashcam video ang isang enforcer na walang suot na helmet habang nakatigil sa trapiko. Walang pakialam ang rider kahit pa dinadaanan siya ng ibang mga nakamotor na may suot na safety gear. Nakalimutan yata ng ating mga kababayan na may mga batas na umiiral sa tamang pagsusuot ng helmet sa tuwing gagamit ng motorsiklo. Yung no helmet policy natin do sa mga motorcycle riders natin, medyo may kahigpitan tayo, especially yung nagsasakay ng bata. Kasi may ordinansa kami ngayon na hindi pwede magsakay ng bata. Kahit may helmet ka, pag sinakay yung pasahero mo bata, hinuhuli rin natin yun. Lalo mahigpit kami do sa mga operator ngayon na hindi sila nag-helmet. In fact, meron 2 cases na police tsaka traffic enforcer pa nahuli dyan, natikitan Naging viral nga yan dyan sa ating social media kasi of all people, yung nag-i-implement o yung implementor ang nahuhuli. Nagsilbing aral yon para sa kanila. So ngayon, maingat na sila. Ang pagsusuot po ng helmet ay hindi lang para maging cool kayong tignan pag nakasakay sa motor. Para yan sa inyo pong proteksyon, lalo na kapag may hindi inaasahang aksidente sa kalsada. Sumunod na lang po kayo bago po madiskrasya o mahuli ng mga traffic enforcer. Kayo naman pong mga traffic enforcer, binibigyan pansin nyo ba ang mga taong ito na walang suot na helmet? Mahigpit po sana ninyong ipatupad ito para maging ligtas ang ating mga motorista. Humingi po ng tulong dito sa linya ng pagbabago noong January 2018 ng OFW na si Rosallee Viloria. Minamaltrato at pinagsamantalahan kasi siya ng kanyang amo sa Middle East. Natulungan ba ng pamahalaan si Rosallee? Anyari ba dyan, Owa? Minaltrato at nakaranas ng pang-aabuso sa Middle East ang domestic helper na si Rosallee Viloria. Isa siya sa mga na-repatriate ng gobyerno noong nakaraang taon. Ipinalabas noong January ang istorya ni Ginang Rosallee sa linya ng pagbabago at nakaharap niya mismo si OWA Administrator Hans Leo Kakdak para matulungan siya sa kanyang mga problema. Pinuntahan naman ng NNP team ang Overseas Workers Welfare Association o OWA para malaman kung ano na ang nangyari sa hinihinging tulong ni Ginang Rosallee patungkol sa assistance ng gobyerno sa kanya. Nabigyan siya nung tinatawag na Balik Pilipinas, Balik Hanap Buhay benefit. It's a 20,000 peso cash benefit, outright cash benefit mula sa OWA. And then of course, yung on top yan of the past forms of assistance that were given, travel and other forms of assistance na naibigay sa kanya nung siya'y nauwi. Yung sa kaso, nabigyan naman siya ng advice doon, but kung kailangan pa niya ng advice or lawyer sa kanyang mga kasong isinampa sa POA at sa NLRC, pwede naman namin siya i-coordinate, idulog doon sa Public Attorney's Office para magkaroon sa PAO, para magkaroon siya ng karapat-dapat na legal assistance. Of course, we can also provide legal advice to her. Pero kasi baka ang kailangan niya yung talagang legal representation dun sa mga kaso na yun. A lawyer who will enter his or her appearance to defend her or to argue her case. So,
we can refer her to the PAO in this regard. Binalikan naman si Ginang Rosallee ng LNP team at napag-alaman na ongoing pa rin ang kaso na isinampan niya sa Boom International Recruitment Agency. Gusto ko pong ipaalam sa karamihan na ako po yung pinalad sa sarili kong pagsisikap na i-file ko po ng kaso sa lahat ng departamento ng ating gobyerno para po mabigyan ng justice o karampatang lunas ang naging sinapit ko sa Kuwait. Kung meron naman siyang hiling sa Pangulo, ito lang ang kanyang masasabi. Personally po, sir, baka pwede niyo po akong tulungan na ma-follow up kung bakit hanggang ngayon hindi pa tumatakbo yung kaso ko. Hindi po ako tinatanggap sa trabaho kahit sa call center dahil amenable po ako and honest ako to inform the employer that I'm undergoing a case. Na sooner or later or one day, I will be advised to go to court for hearing na hindi naman po pwedeng uma-absent na lang ako at nawawala. Kayo po ba tatanggapin niyo ako kung sakasakaling mag-apply ako na ganong senaryo ko? I doubt it po. Sa mga iba naman po, alam niyo po ang mga kasamahan ko nahirapang mag-apply. Tinatanong po ng mga agency saan ka galing. Repatriated po ako galing Kuwait. Pansamantala, hindi po nila tinatanggap kasi distressed workers sila. Mga katanungan nyo naman tungkol sa application at renewal ng passport ng ating sasagutin, kasama pa rin syempre si DFA Assistant Secretary Cimafranca. Huwag maglilipat ng channel, tutok lang dito sa Linya ng Pagbabago. Nagtanong po kami sa pamamagitan ng pag-post sa aming Facebook page na @Linya ng Pagbabago kung may mga concern o issue ba kayo sa application at renewal ng passport sa DFA. Ang maiyan po ay sasagutin mismo ni DFA Assistant Secretary Frank Cimafranca. Base po sa mga comments na nakuha namin, mukhang marami pa rin ang naguguluhan kung paano ba talaga ang proseso ng passport application, lalo na't online ang pag-apply para lang sa appointment. Basahin natin mga comments. Una, mula kay Jovit Armada, magre-renew sana ako ng passport. Ang aga ko gumising 5 a.m. Tas naligo, 3 hours ang biyahe from Surigao going to Butuan. 10 a.m. daw ang office hours ng DFA sa Robinson, Butuan. Tagal ko naghintay, almost 2 hours, pumila ako ng napakahaba. Pagdating ko sa pintuan ng DFA, sabi ni Mamang Guard kung may appointment letter ako. Sabi ko wala, walk-in ako. Mag-online daw ako, sabi ng guard, sa www.passport.gov.ph. Nag-internet naman ako from July to September ang cut-off. Ang problema, full na. Kailan ako magkakaroon ng chance na mag-renew? Ano pong masasabi niyo doon, sir? Well, totoo yun. Sa ngayon, Wheng, saka ASEC Kris, maliban doon sa na ina-allow under the law na mag-walk-in, katulad ng senior citizen, PWD, yung solo parents, OFWs, at saka yung minors, 7 years old and below. Lahat ng aplikante, they have to book an appointment online before they can be accommodated sa mga tanggapan natin. Yes. So, unfortunately, sa ngayon, medyo dahil sa malaki ang demand sa passport and kinulang kami ng kapasidad to process all applications. Kaya yung pagkuha ng appointment medyo may kahirapan. But available siya. Yung sinasabi na matagal na sila pwedeng totoo yun. Pero every day we open slots doon sa appointment system. Kasi hindi naman one shot na ino-open namin yan . Like for instance, if the capacity is say 12,000 a day, talaga 12,000 inano namin yan. But hindi namin na say 100,000 ibubuhos namin. No, we don't do that usually. Ang kuha namin is it's open on a staggered basis. So pero dahil sa laki ng demand, mabilis maubos.
So it's correct, no, yung sinabi ni Joby na medyo mahirap nga kumuha ng appointment sa ngayon. No? That's why I'm appealing na magtiyaga lang sila, no, to visit our site every now and then kasi nag-o-open kami every now and then. At marami namang nakakakuha talaga, no. And tama din yung sinabi niya na dahil wala pa tayong e-payment system, no, which we are going to launch, by the way, nationwide tomorrow. No? Oh, wow. Starting tomorrow, we will have the e-payment nationwide. Kasi sa ngayon, sa Asiana lang at saka buong Metro Manila, no, yung e-payment. So, with this e-payment, unang-una, it will do away with fixers. No? Yung mga, yung sinasabi nila na nag-hoard ng appointment slots. No? Kinukuha yung appointment slots at, well, siguro binibenta, no? Yung mga appointment slots na yun na nakuha nila. Pero ngayon, with the e-payment, hindi na nila pwedeng gawin yon because magbabayad sila. No? When you book an appointment, you have to pay. No? You have to pay within 48 hours. Yes. No? Pag hindi ka nakabayad, makakansela yung appointment mo at yung slot na yon ibabalik sa sistema. No? And it will become available again. No? So yun yung kan. And kung hindi ka yung appointment slot na yan, pag mag-reserve, halimbawa yung mga hindi nila pwedeng gawin yon because they cannot change. Kung ano yung nilagay mo doon sa appointment, yung biographical data mo, you will not be able to change that. No? So, yun yung ng appointment system ngayon. Yes. No? So, kaya with this, siguro it will discourage yung mga fixing, no? Yes. At saka hoarding of appointment slots. Yes. And pangalawa, it will increase the appearance rate, no, doon sa mga nag-appointment. Kasi pag hindi sila mag-appear, they will forfeit their payment. Yes. No? So, siyempre, pag ikaw aplikante, manghihinayang ka sa nabayad mo. No? Yes. So, you will have to appear Yes. on the date of your appointment. Yes. So, Parang sa scalping, di ba, pag nagbebenta ka ng tickets ng PBA, pwede kang mag-hoard ng mga tickets at Yes. ibenta mo yun. O, Dahil ibebenta sa ng payment mahal. scheme ninyo, yung binili nilang ticket, kailangan nakasulat yung pangalan doon. Correct, At hindi nila pwedeng ibenta kahit kanino doon. Kasi nakalagay na yung pangalan ng taong yun. Yeah. And then may bayad pa sila. Pero nung bago po yung DFA sa mga mall, bago yung online application, parang 3 days lang nakakapagpa-appointment na po sila eh. So, ngayon po nagkaroon lang ng backlog dahil parang dumami yung nag-appointment online. Well, noon, walang appointment system. No? The appointment system before, when was only applicable to our office in Asiana. Apa. Sa lahat ng sites, walang appointment system. No? So, you'll just walk in, no? And then, well, if ma-accommodate ka, swerte. No? Pero kung hindi ka ma-accommodate, then you will have to come back another day. No? Now, the problem with that kind of a system is hindi mo ma-predict kung ilang katao ang pupunta sa tanggapan mo in a given day. Kaya before, then sa ASEAN na halimbawa, napakahaba yung pila minsan. Minsan almost aabot na sa Rojas Boulevard yung pila. Yes. So, sabi ni Presidente, ayaw niya ng pila. Yes. Paano natin i-resolve yan? Yes. Kung, So, we have to come up with this appointment system. Para kung wala ka appointment, you have no business going to our office. Yes. Paano naman sir yung mga walang access sa internet pero kailangan mag-apply ng passport? Walang access sa internet. Siguro naman sa buong Pilipinas. May internet I cafe mean, na po. may internet cafe, may... Pero basta pwede yung mga senior citizens Kung nakakapag Facebook Dapat So, pwede, kahit yung cellphone mo, pwede mong gagamitin yan for to book an appointment. So in the long run, kahit na may inconvenience ngayon sa online, mas mabuti pa rin yung online kesa mag-walk-in ka. Kasi wala kang assurance na pag nag-walk-in ka, ma-entertain ka for that day. Correct. Paano kung 5 times ka na pabalik-balik, di ba? Nawala yung oras mo. At saka, para wala yung pila. No? Kasi otherwise, we will go back to the same situation that we had before. Yes. Nung nasa Rojas Boulevard pa kami. Yes.
na yung mga tao the night before natutulog sa sidewalk. Kaya yun yun ang kinagalit ni Presidente. Na one time sa Davao, nakikita niya naglatag ng mga folding bed sa labas. Tapos nung tinanong niya, bakit dito kayo natutulog? Naghihintay kami na magbukas yung passport office. So you would just imagine that, no? If we will have that every day, no? Dati, ganun po, di ba? Dati ganon. So that's why we need the appointment system. Ngayon, ang kailangan lang natin, no, para mabawasan yung waiting time, no, at ma-accommodate yung mga nag-apply talaga ng passport is dagdagan natin yung kapasidad, no? Yes. And the only way to do that is to open more passport consular offices, no? Nationwide. And we are already doing that, no? We have started with one in Ilocos Norte and another one in Isabela. Yes. And in the coming months, we will be opening 6 more. Yes. No? Most of them near Metro Manila. Cavite, Laguna, Rizal, and then Tarlac, no? And then 2 more in Mindanao, in Tagum and in Usamis. Maganda Usamis yan. City. At least nakikita ng tao na talagang umaaksyon ng DFA. Na-identify po niya na may mga gaps at they're trying to fill in the gaps. Meron po tayong iba pang mga comments, Asek, basahin lang natin. Mula kay Annalisa Varquez, di naman makakuha ng appointment pero sa mga fixer pwede naman pala sa kanila magpa-appointment. Yun nga lang, kailangan magbayad. We are warning the public, no, not to use every now and then, kahit sa website namin, meron kaming warning na huwag kayong gumamit ng fixer. Kasi you do it at your own risk, no? At siguradong kukwartahan kayo. Hindi naman kanyan yung mga fixer na yan, hindi naman nagbibigay ng kanyan kung walang bayad, di ba? Well, maybe they're able to get, no, an appointment in a legitimate way. No? Halimbawa, kung lalapit ka sa isang tao, no? Whether he's a fixer or a facilitator, at tutulungan ka na mag-book online. No? Pwede yon, pwede mangyari yon. You just give me your personal data, and then I will book an appointment for you online. And if I'm able to do it, Bayaran. pwedeng hihingan kita ng bayad, bayaran mo ako kasi tinulungan kita, di ba? So, well, in that sense, hindi fixing yon. That is agency. Yes. No? Because, I'm rendering a service to you. And of course, if I render it not for free, then dapat magkasundo tayo, di ba? Pero I'm warning the public, not to do that kasi they might be victimized, no? Baka mabiktima sila. So, linawin lang po natin kung sino-sino lang po yung allowed na mag-walk-in. Senior citizens, PWD, yung solo parents, no? OFWs, at saka yung minors, no? 7 years old and below. No? Doon sa 7 years old and below, halimbawa may kasamang bata, yung parent o yung kasama niya, pwedeng sumabay ng pag-apply. Oo, pwede. Yeah. Okay. Pwede sumabay kasi siyempre yung bata hindi pwedeng mag-apply on his own or her own. Kailangan may kasama Dalawa parents silang yan. magpa-process na ng passport. Okay. Maraming salamat po. Maraming salamat po muli sa inyo, Asek Frank Cimafranca ng DFA, sa pagsagot sa mga inireklamo at katanungan ng ating mga kababayan. Punta naman po tayo sa good news. Isang kababayan po natin ang lumapit sa PCC dahil na-hold ang pag-release ng kanyang passport nang di niya alam ang dahilan. Matapos po siyang humingi ng tulong sa ating pamahalaan, ngayon po ay hawak na niya ang kanyang passport. Panoorin natin ang positibong balita na ito. Hinold na passport ang naging problema ni Ginoong Benedict Romero mula poblasyon Kahidyokan, Romblon. Dito naisipan na humingi ng tulong ni Ginoong Benedict sa Presidential Complaint Center o PCC dahil hindi niya alam kung ano ang dahilan kung bakit hinold ang pagre-release ng kanyang pasaporte. June 5, 2018 ang itinakdang appointment sa kanya ng Passport Division ng Department of Foreign Affairs o DFA. Pero nangangamba siya dahil baka mapaso ang guarantor letter at visa niya kung matatagalan pa ang pagkuha sa passport niya. Kalimitan tulad ng case ni Mr. Romero, nangyayari kasi is
Pag may nag-apply ng passport, lahat ng aplikante dinadaan namin sa aming AFIS or Automated Fingerprint Identification System, tsaka kina-cross-reference namin sa aming passport database. And in his particular case, ang nangyari, may existing siyang passport na hindi niya nadeklara. So pag ganyan, fina-flag ka agad ng system natin and it's automatically routed sa aming PFIMS, yung Passport Integrity and Fraud Management Section, kasi kailangan namin malaman bakit hindi dineklara ang passport. Kalimitan kasi ang nangyayari pag mga ganito, may tinatago yung tao. Pero sa case naman niya, mukhang nakalimutan niya ideklara kasi nawala pala. At dahil nawala, di niya na maalala, hindi niya na-deklara sa passport niya. So, na-resolve naman eventually kasi mga cases na ganito, kailangan din namin makausap yung tao. Inaayos rin niya ang kanyang citizenship at sa unang pagkakataon ay may kita na sana niya ang kanyang ama. Nagpadala naman sa DFA ng sulat ang PCC at nakatulong ito kay Ginoong Romero para makuha agad ang kanyang passport. Nagpapasalamat naman siya sa lahat ng kawani ng gobyerno na tumulong sa kanya para maresolba ang kanyang problema. Oras na para bigyang pugay ang Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO na ating partner sa pagbibigay ng public service. Tinamaan ng sakit na acute myeloid leukemia o cancer sa dugo ang 38 years old ni si Romeo Legaspi Jr. Napakalaking halaga ang kailangan para maipagamot si Romeo. Buti na lang at nandyan ang PCSO para tulungan si Romeo sa gamot, hospitalization at iba pang pangailangang medikal. Panoorin natin ito. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Ayun yung matagal lang po na hinintay eh. Ayun yung bubuo sa amin eh. Parang ganun po. Ayun yung matagal namin dasal sa kanya. Hindi biro ang maghintay. Hindi rin naman madali ang umasa. Lalo na kung sadyang mahabang panahon na, subalit tila wala pa ring malinaw na pag-asa. Sa loob ng 16 na taon, ang kahilingang makaroon na supling ang araw-araw na dasal ni na Romeo at Linya. Sa mahabang panahong ito, walang ideya ang mag-asawa kung ito ba ay magkakaroon pa ng katuparan o mananatili na lamang isang matamis na kahilingan. Hanggang sa dininig na nga ang matagal nilang hiling, hindi lamang isa, 2 sanggol ang sa kanila ay ibinigay. Mga sanggol na para sa kanila ay tutupat sa kanilang pinapangarap na pamilya. Subalit, dumating ang biro ng tadhana na babago sa nakatagdang istorya. Na-diagnose po ako ng acute myeloid leukemia. Noong October lang po ako na-diagnose. By July lang ko po naramdaman yung sintomas. Madalas po pagod, fatigue, nahihilo, halos hindi makalakad. Konting lakad lang hapon-hapon na po. Ganun po. Parang palagi tato. Pagkadating po ng paggabi, masakit ulo, medyo lalagnatin. Tsaka may mga rashes na rin pong lumalabas. 5 buwan na nagdadalang tao si Linya nang mapag-alamang meron palang cancer sa dugo ang kanyang asawa. Nag-ipon nga po kami kasi nga yung ipon po namin, sabi ng doktor na dahil kambal nga po, expect namin na cesarean. So, nilaan namin yung ipon namin dun. Mabilis ang naging pangyayari nang hina ang katawan ni Romeo. Kinakailangan niyang umuwi ng Pilipinas para sa chemotherapy. Yung una kong chemo, payward po ng PGH. So, umabot ng almost 400k yung bill. So, yung ipon lang namin nasa 200. So, nahati na talaga. Naitira na lang sa mga bata, almost 100 na lang. Ganun. Kasi, hindi po mali sa pag hindi na ako nakapag-ipon ng sa pag-abroad labas ng labas So, ayun din yung mali kong nagawa rin na Sa datos ng DOH o Department of Health, ang leukemia ay itinuturing ng pang-4 na cancer killer sa bansa. Nade-develop ang leukemia dahil sa pagdami ng mga abnormal cells na kalaunan ay nakaaapekto na sa mga healthy cells. May 4 na uri ang leukemia, ang chronic myeloid leukemia, acute lymphocytic leukemia o lymphoblastic leukemia, chronic lymphocytic leukemia, at ang tumama kay Romeo na acute myeloid leukemia na ayon sa mga doktor ay nagsisimula sa bone marrow.
Sa kalagayan ni Liria, naging mahirap para sa kanya na tanggapin ang sitwasyon ng kanyang asawa. Personal ko nasaksihan ang kanyang mga luha at daing. Kinausap ako ng nurse sa labas ng room. Tapos sabi niya sa akin na leukemia nga daw yung sakit, na tatagan ko daw yung loob ko. Tapos pagpasok ko sa room namin, naiyak ako. Sabi ko sa husband ko, masakit lang yung tiyan ko. Hindi ko sinasabi na sinabihan ako ng nurse. At sabi ko, ay malaki na yung bill natin, wala tayong pambayad. Niloloko ko po siyang ganun. Habang kausap ko ang mag-asawa, damang-dama ko kung paano nilang pinipilit lumaban at magpakatatag dahil batid nilang dalawang buhay ang nakasandal sa kanila. Makapit na lang po ako sa kanya. Kasi naisip ko rin po yung anak ko, gusto ko silang palakihin. Ayoko silang maiwan ng ganyan na lang. So lalaban po ako dahil nandiyan po yun sa taas. Kasalukuyan, nakikitira sina Romeo sa magulang ni Liria. Si Lola Leonida ang katuwang ni Liria sa pag-aalaga sa kambal. Bukod sa mag-asawa, siya ay isa sa mga pangunahing nagdasal na makaroon ng himala na mabuntis ang kanyang anak dahil meron pa lang itong hormonal imbalance. Dahilan kung bakit lubhang nahirapan ito magdalang tao. Nung nabalitaan mo na makakaapo ka na, Napayak na rin po ako sa tuwa. napayak ka sa tuwa. Oo, kasi nagdadasal din ako na magkaanak sila kasi 38 na siya, magte-39 na eh. Baka hindi na umabot yung kanyang edad sa pagbubuntis. Nalaman po ninyong kambal, lalo kang excited? Oo, excited ako. Nabalitaan mo na may sakit yung manugang mo. Ano naman ang naramdaman mo? Talaga pong nagdadasal ako na makasurvive siya para po yung mga bata eh. Talaga makita niya sa paglaki. Natupad ang hiling ni Romeo. Nakaroon siya ng anak. Subalit siya naman ang tila nalalagay sa sitwasyon na walang kasiguruhan. May isa nga pong lumapit sa akin, doktor, sabi, tanggapin ko na lang yung economy yung ano ko mangyayari. Ang isang option na lang, bone marrow transplant, which is, ewan kung kakayanin kasi parang 4 to 5 M po yata yung ano. So ngayon ang plano na lang ngayon, mayroong monthly, bibigyan ako ng mild na chemo drug para lang at bay raw yung sakit ko. Hindi siya kumalat, pero hindi rin siya mawawala. Baga hanggat hindi ako makakaroon ng pondo, pwede siyang control. Pero yung gamot din po yun, medyo mas mahal siya sa mga normal na gamot na ano. Monthly, at least kailangan ko po ng gamot na yon. So I think parang 5 vials po kailangan ko, mababa 28K din. So, ayun, kailangan ko ma-maintain siya monthly. Kailan po kayo lumapit sa PCOO? Actually, nung first po, lumapit na rin kami for hospital bill. Nakabawas na rin po ng kahit papaano. Tapos mga sumunod po, tinuruan na kami ng doktor sa PGH na parang hingin ng gamot. Positibo si Romeo. Positibo siya sa pagkakataong ito ay muling didinggin ang kanyang hiling. Ang kanyang panalangin na gumaling upang matagal pa niyang makapiling ang kanyang hiniling ng mga supling. Maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsubaybay sa linya ng pagbabago tuwing Biyernes ng tanghali. Huwag hayaan ang inyong problema na walang solusyon. Nariyan lang po ang hotline 8888 at ang Presidential Complaint Center para kayo ay pakinggan at tulungan. May mga proseso po na kailangan pagdaanan ng inyong mga reklamo sa hotline 8888 at PCC para mailapit ito sa tamang ahensya at nang mabigyan ng angkop na solusyon. Kaya magtiyaga lang po tayo sa paghihintay dahil sigurado naman pong may paparating na solusyon sa inyong mga problema, reklamo o hiling. Kung nais yung maging bahagi ng ating programa, i-post nyo lang po yan sa ating Facebook page na @Linya ng Pagbabago o sa Twitter account na @AngLinyaMo. At bago tayo magpaalam, pasalamatan natin ang ating partners dito sa show. Dr. Lani Moraton ng Moraton Medical Group sa Libis, Quezon City at ang Aboitiz Equity Ventures. Marami pa po tayong problemang hahanapan ng solusyon at aksyon sa pamamagitan ng mga ahensya ng pamahalaan na may kinalaman dito. Kaya magkita-kita po ulit tayo sa susunod na linggo sa telebisyon man o sa social media. Ito ang Linya ng Pagbabago. You dial 8888.